Yun mga kawasak, welcome back sa akong channel. Today's video mga kawasak, syempre andito ako sa may gubat. Ayan, nagtataka kayo, andito ako sa may gubat, oh, di ba? Syempre mga kawasak, andito ako sa gubat dahil manguha ako ng panggatong. Kasi ginagamit ko kasi sa bahay, panggatong lang, wala akong gasol, wala ko kahit ano. Kaya dito lang ako, kapag wala akong panggatong sa bahay, syempre hindi ako makapagsaing kapag walang panggatong, kaya dito ako pumupunta. Ayan, yun sa likuran ko mga kawasak. Yan yung kinukuhaan ko ng panggatong. Syempre maghanap tayo dito ng tuyo nga panggatong dahil yun yung gawin nating panggatong, di ba? Ayan, alam ko na maraming na makarelate nito. Ayan, yung mga taga-probinsya. Sa kapanood ng video na to, alam ko na maraming makarelate nito. Ayan, ito talaga gawain ng mga taga-probinsya, lalo na kapag wala silang gasol. Ayan mga kawasak, nandito na tayo sa loob. Ayan, ayan yung kahoy na yan mga kawasak, yun yung kunin natin. Yun yung kunin ko para gawin na panggatong. Marami naman kasing dito tuyo na kahoy. Ayan. Ayan, mga tuyo yan. Yang bawal yung buhay, dapat yung tuyo lang kasi yung buhay hindi yan pwede putulin natin eh. Ayan, yung mga tuyo lang mga kawasak, yung kunin natin. Ayan mga kawasak, ito na yung kuha natin na kahoy. Ito na yung kuha ko na kahoy, panggatong. Siyempre putol-putulin ko to para hindi ako mahirapan magbuhat.
ayun mga kawasak, ito na yung nakuha ko na panggatong. Ayan, ito na yung dala na, konti lang kasi mabigat eh. Sa wakas makasaing na rin tayo. Ayan, ito yung gagamitin ko para pang saing, para makakain tayo. Di ba? Ayan mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin kasi ang hirap eh. Thank you so much for watching. Maraming salamat sa panonood nyo sa walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye bye.